So, ito na nga guys. Nabutan kami ng sandstorm dito sa daan pa uwi. Ito na, marami ng abog. Lumilipad na yung abog. Alikabok. Yan. Pero, okay lang. Sanay na kami dyan. Basta pag dating ng kwarto, may tuba na nakanda doon. Okay kayo. Yan. Kita nyo yan. Yan. Maliwanag ba yan? Mataas pa ang araw. Mataas pa. Sandugay pa kami mo abot. Dumilim na yan guys. Dahil sa storm. Pre-delivery ng buhangin. Okay kayo. Sanay naman kami guys sa alikabok na yan. Yung mga baga namin dito, pinatauran namin ng filter para hindi direkta. Kaya yung mga kuwan dyan, mga buhangin sa baga, wala na yan. Kaya yung COVID ayaw na kumapit sa amin. Natakot. Kasi marami daw stock na ano ba yan? Nabulol-bulol na ko. Nabulol-bulol na. Marami daw stock na buhangin sa baga namin. So, ganito na nga. Ang dilim-dilim ng ayan, mahirap na anuhan na yan eh. Ganda lang yung cellphone ko, kaya klaro dyan. Okay kayo. Pero mano na yan, hindi na maklaro yan. Yan, tingnan mo, nakailaw na yung mga establishment. Kasi nga, sa storm, mag-zero visibility na yan. Sandugay pa kami mabot. Nandyan pa kami sa runabout. Yan o. Oh, yan. Umikot. Yan. Ano ba tong salamin ng bus namin? Madilim. Yan. Sige lang. Go. Tirik na tirik pa yung araw niyan guys oh. Taas pa kayo. Okay kayo. Bahala na ni. Bahala na. Tanara mo ko'y content. Buot ba din sila? Itong lugar na to, hindi ko na alam kung saan to papunta. Padulong ata to sa sitio Kansahog. Nanyan guys. Oh, wala nang bahay guys. Pero daghan ang sasakyan. No? Dumadagan ang sasakyan. Dito Saudi guys. Okay kayo. Dalawa kaming na yan. Yung driver namin may habol na sa ulo. Iputos na og habol yung ulo. Kay baga na kay nagkaspa. At sayas kang malasa. At siri. Oh, ano? Sobrang dilim na guys. Pero ang oras niyan pag uwi namin, alas 4 pa lang yan. Yan o, taas pa nung araw. Masukod ko pa ngayang araw, maabot pa. Ganito lang tayo mag-content guys. Ingani man tayo. Kanya-kanyang style man yan. Buot din sila. Sige na katawa na guys. Di ka mo katawa, dili na mayo. So, yan, tuloy natin. Dito naman tayo sa kabila. Yan. Yung kasama kong maingay guys, nagbibideo din yan. Si Purokol TV. Ayos yung channel na niya guys. May TV.
Yan. Oh, dumi ng salamin namin, oh. Oh, yan. Kitang-kita. Oh, yung araw. Oh, luminaw na ng konti dito. Pero sa unahan, baka kuan pa to. Tingnan nun. Padulong pa kami muli. Padulong pa kami muli. Uy, yung kamera biglang lumiit. Naunsi naman eh, oy. Ay, mo din niya. Ito pala yung pang shorts ko sana, guys. Kaya ngayon, balik ko ha. Galing ko, guys, no? Wala sa inyo yan. Dito lang yan. Sa channel ko. Channel 69. Ito po ang inyong lingkod. Nagbarok. Yan. Oh, likabok. Grabe ang buhangin nito, guys. Pre-delivery. Yan. Ang layo na namin yan, guys. Papunta kami ng tirahan namin. Yung tirahan namin nasa gitna ng buwan. So, okay lang. Basta may sahod. Tis-tis lang. Para sa pamilya. Okay lang naman kasi sahod ko dito, guys. Yung ibang mga Pilipino, kawawa sila kasi mababa bigay. Hindi naman kalakihan yung sa akin. Ayos lang naman. Kapag pwede pa ako mag-asawa ng mga 6 na asawa siguro. Huwag na kayong dumagdag sa problema ko, ha. Okay kayo. Yan, oh, tingnan nyo yung kilid ng kasada, guys. Oh, yan, oh. May buhangin na, oh. Nagbawod-bawod yung buhangin. Yan, oh. Dami niyan, oh. Oh. May tagalinis yan, guys. Yung grader nila dito. Nililinis yan para matanggal ba. Kasi pag sobrang dami niyan yan, hindi na makadaan yung sasakyan. Tingnan nyo. Oh, yung tao. Ay, tao. Ano ba yan? Ayan, tingnan na. Kita yung camera na yan. Oh, nagbibideo yung kasama ko. Pang content din niya. Kasi nga, wala na kaming magawa. Wala kaming magawa sa opisina. Pagka minsan naman, marami kaming trabaho. Eh, ngayon, medyo relax. Kasi off yung issuance ng permit para mag-start ulit. Kaya yan, nag-vlog muna kami. Hindi naman kami naghangad-hangad dyan na magkita-kita pa. Pero kung meron, daghang salamat. Testing lang to, guys. Tingnan nyo. Yan, lupa ng lulo ko yan. Laking lupa dito, guys. Laki pa ng bakante. Kaya until now hindi matatapos yung construction dito. Walang katapusan. Ang layo ng biyahe. Yan. Hanggang sa wala ng kalsada. Hoy, driver. Para. Dito lang ako sa may eskina. Wala na. Layuan naman eh, oy. Naunsa naman eh. Wala naman eh, kalsada. Wala, guys. Pero kung walang sandstorm yan, guys, ang linaw-linaw, kitang-kita yung building yan sa dulo. Oh. Ngayon, mangit-ngit na masyado kasi nga dahil sa sandstorm na yan. Eh, ayun. Di na maklaro. Di naman natin pwedeng ireklamo ang sandstorm. Saan ka mag-wilga dyan? Igawa ng Panginoon yan. Siguro, may purpose pa rin yan. Lahat naman ng bagay may purpose eh. Pati nga bagyo may purpose pa rin. Di ba? Oh. Mula nung pinanganak ka dito sa mundo, may purpose. Okay kayo! Yan, guys. Usawa naman eh, guys. Wala nang kalsada, guys. Yan. Lumiko na siguro yung driver. Nahubog mo siya yung tawanan eh. Ay, dool na yun, guys. Dool na yan eh. Malapit na to, guys. Yan. Ay,
Shutdown nga pala sa mga kasamahan ko dyan. Oh, hindi pala shutdown. Was out, was out. Was out. Was out mga bandang people. Yan. Ay, say, naku, buhay talaga. Ay. Pero thank you pa rin, Lord. At hanggang ngayon ay meron kaming marangal na trabaho. Ayan, malapit na kami. Yan. Video lang. Video ba? Yan. Lahat ng mga kasamahan ko dyan, guys, nagbibideo. Pati yan driver na yan nagbibideo, kaya siguro naligaw na kami. Yan. Tagalog. Sinsya na kayo, guys. Bisaya to, guys. Bisaya. Kaya bulol magtagalog. Bahala na sila, guys. Manghinaway sila, hindi man sila makasabot ng Bisaya. Pildi sila. Okay kayo. Oh, yan oh. Inilawan kami oh. Yan, lakas ng araw. Tirik na tirik yung araw. Pero medyo ano na, di na kuan klaro. Yan. Yan yung dito na kami sa security. Ayan, yung bahay ng security, muntik nang mapalid rin. Yan. Yung project namin, guys, sa unahan na international din na airport, di na rin makita dyan. Iwan ko pa kapag natapos dyan paano na maglanding ang mga aircraft dyan. Yun o, yung mga pagkuhan doon. Basta ako lang nakakita kasi ako nagkwento eh. Yan. Malapit na kami masyado. Yan. 1, 2, 3. Okay. Hay, salamat. Pasok sa kwarto ko ang buhangin. Grabe. Oh. Pinong-pino yan. Tama na at sandugay na yung video. Sira cellphone ko.